Mangaldan National High School puspusan ang pagsasaayos sa iniwang bakas ng Bagyong Uwan sa mga pasilidad nito. Para sa detalye, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Nakapanghihinayang. Ganyan kung ilarawan ng pamunuan ng Mangaldan National High School ang pinsalang iniwan ng Bagyong Uwan sa mga kagamitan ng paaralan. Makikita na ilang puno ang nabuwal at ilang silid-aralan ang nasira, kabilang na ang ilang classroom na gumuho ang kisame dahil sa malakas na hangin at ulan. Sa eksklusibong panayam kay Principal 4 Eduardo B. Castillo, nagsilbing pansamantalang evacuation center din ng paaralan kung saan 72 pamilya o 432 katao ang tumuloy magdamag bago nagsiuwian noong Lunes. Bagaman bumubuti na ang lagay ng panahon, hindi pa tiyak kung maibabalik agad ang klase dahil tinututukan pa ng pamunuan ang pagsasaayos ng mga pasilidad ng paaralan. Pansamantala ring hindi muna binigyan ng learning module sa mga mag-aaral upang mabigyang pansin muna ang kanilang kalagayan at ng kanilang mga pamilya. Well, sa ngayon, hindi po natin muna binigyan ng mga modules o mga assignments ang ating mga mag-aaral kasi kinakailangang yung sarili mo din muna nila, yung hindi nila at saka yung pamilya nila. Kasalukuyan ng isinasagawa ang clearing operations, partikular sa mga lugar na tinamaan ng mga natumbang puno at debris. Sa ngayon ay nakapagsagawa na ng clearing operation ang pamunuan ng Mangaldan National High School kasama na yung mga volunteers natin, kasama yung mga parents at ilang volunteers na naglinis. Pangunahin ang inuna nila dito ay ang mga nagtumbahang mga punong kahoy dito sa paligid ng Mangaldan National High School. Tinanggal nilang mga ito nang sa ganon ay maalis yung mga hambalang sa daan at mas mapaayos o mas mapabilis yung kanilang paglilinis. Tiniyak naman ni Castillo na nakahanda ang guidance office ng paaralan upang tumulong sa mga mag-aaral na maaaring nakaranas ng trauma dulot ng bagyo upang matulong maibalik ang kanilang kapanatagan at kahandaan sa pag-aaral. Sa mga nagkaroon ng hindi magandang experience itong nagdaan na bagyo, handa po ang ating guidance office para po sa kanila. Kung sakaling na-trauma sila, handa po tayo na magbigay ng serbisyo sa kanila para sa ganon may ayos yung kanilang kalagayan. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.